Good morning everyone! Welcome back to another vlog! So today guys, pupunta kaming Agoo kasi meron yung Eco Park doon. Nagpunta na ako doon before, kasama ko si Dana and si Rain, pero hindi kasi ako nag-vlog noon. But for now, I will be trying to vlog kasi pupunta kami doon with the family. Magsa-celebrate kami. Parang picnic lang, outing lang namin ngayon. Kasi malapit naman doon dagat. So, kung feel ni Bebe Kels mag-swimming, ayan, mag-swimming na lang siya doon. So, tutur ko kayo guys, maya-maya lang. Hey guys, andito na kami sa Agoo Eco Park. Yes! May pa-picnic kaming nalalaman over there. Tito dyan daw. Mga swagger! Tito dyan, Tito Tawen daw. Doon siya, oh. Ayun, ayun. Nagsisigaw siya. Mag-get ka daw ng water. Tapos lang namin kumain, guys. Sobrang nakakabusog. Nakalimutan ko i-vlog. Lahat kasi kami gutom na ng oras na dumating kami dito. 12:30 na kasi. Kaya yun. Ayan na sila. Ayan, because Kila is live. Tito Jonah, hi. Say hi to the vlog, ate. Wow, ay, ang boyang to guys. What are you doing? Bigyan mo sa akin yung supot na yan, mami. So, I want to use that one. Can you give that one, ate, to mama? Thank you. Wow, may pag-ganar, no? Oh. Magli-liptint nga ako. Gusto ko yung Prettylicious. Yun yung favorite shade ko eh. Ang lakas maka-fresh. Prettylicious from Fresh Skincare. Diba? Ang lakas maka-fresh ng Prettylicious. Strawberry flavor. Walang ano yan. Lip tint lang. Wala nang ibang nilagay. Oh, picture. Stage mom. 1, 2, 3. Tingin daw kay mami. May dala ka pang props mo ha. Para sa Instagram. Tingin dito. Kanya-kanyang ano na to para sa Instagram. Oh, ganyan daw. Tinuturuan niya kasi sila mama niya. Yung gusto niyang post naman gusto kasi nila mama niya. Decoratean natin tong pwesto nyo. Game, ganyan. Oh, game. Kay Antananing lang kasi siya yung nag-birthday. Game. Isa pa. Yung pink. You get the pink one. Yan. Ayun na. Oh. Hawakan mo na lang kasi yung pink. Wow, ang ganda naman ng ate. Ouch. Birthday, happy birthday to you. Blow. That's like a candle, Mama. Yes, it is a candle. May nag-aaral. May nagsasunbathing na vendor. Tabi mo yung ice drop. Yung ice drop niya pa kinilagay sa tabi niya.
collector naman dyan ng balloons. Bebenta ka? Magkano balloons? 40. 40 ang mahal naman. 15 pesos lang pala guys yung ano dito, yung kanilang parang entrance fee. Para lang sa maintenance, ganun. Yun lang, per person. Tapos libre na yung bata. Tatanong ko yung, punta ka dito ng mas maaga para mas maganda yung mapwestuhan nyo. Pupunta kami dun sa my lake. Kami ni Bebe Kels. Picture tayo dun. Alam, malayo pa yung lake. May mga ano pa pala dito, hindi, ano ba ang tawag dito? Kasi hindi ito pa entry eh. Aroo daw to. Layo nag-like dito sa Hindi ka nila nakikita sa vlog. Ganyan oh, ang tananing oh. Ayan, they can see you now. Say hi to the vlog. Hi! Hi everyone. We're going to the lake next week. So we're going to the lake together, but the lake's so layo there. So layo. Yes. We're gonna go picture. So this is how the weeds. Nagpe-prenup. Doon kayo sa pwesto ng mga nag-prenup kanina para maiba naman yung ano na yung background ng mga picture, gano'n. Balloon! Yung balon na yan, na-overuse na yung balon na yan, ha? Purple lang. Purple na naman. O, tama na yan. Ay, mo pa ikaw natin picture yan? O, natanim eh. Sige, dalawa. Ang ganda ng view. Alang-alang sa Instagram, nangangawit na ang braso. Kung kami nung mga glance eh. Ate, magmakan tayo. Nakakaantok. Ang lamig kasi. No? Ayan, nagpipicture na naman sila. Walang kawatayang picture. Sumo na. Walang kamatayang picture. Tulog na ako. Hi, Besh. Yung foam ng upuan mo, dito pa rin. Wala nang balak bumalik pa sa bahay nyo. Merienda time! Manong balot! May dala kasi kaming icebox. Icebox ng magbabalot. May suka pa. May suka pa. Ayoko ng chichirya. Ang mahal ng gamot kaya. Ayoko din ng soft drinks. Nag-soft drinks ako kagabi. Anong kakainin natin, ate? Hala ka, nagchichirya. Kumukita ko ni mami. Hala ko. Hala ka, ang tananing. Yung kamatis mo na ang kainin mo kasi. Yung dinala mong kamatis. Ate, bakit mo dinala yung kamatis? Kasi nasa ang ulam nito. Yan, dami pa naman nating natirang ulam. Anong gagawin mo sa kamatis? Alis dyan kasi nagsasariling ano na si lala mama mo. Oo. Wala nang picture eh. Yung dalawa oh, nandyan pa oh. Nagpipicture pa para sa Instagram. Kanya-kanyang dala ng props eh. Nagdala kami ng balloons, ng ukulele, ganyan. Para lang may pang ano, may pang props. Let's sing something. How can I vlog while I play the ukulele naman? Dalian nyo, tara na, merienda na. Meron pa dito ata yung cassava cake oh. Tara na sa beach. Nga. Merienda time ng mga... Lolo, may kumukay ng chichirya. Hello. Taubos na po. Kamo yung Nova po. Hello mga kids, wag niyong gagayahin ng bata na ito ha. Kumakain ng junk food. Kumakain ng chichirya. Ng clover. Kumakain ng chichirya. Dinidilaan pa yung finger. Wala naman uod
yung finger. Oh, may uod yung finger mo ah. Yak! Nakakaantok! Time check, it's already 3:05 p.m. and gusto na namin umuwi. Di pa ako nakalaba. Pero may video ako nalabas mamaya. Kasi yung mga nurse ni tita, Wala tayong practice yan. hanap nila siya, kaya mag-go home na siya. Sinong naghanap sa akin? Ikaw. Sinong naghahanap? Kailan ba start na? Yung kailan start Yung mga Pasyente mo. Alam ko. hinahanap na daw ako ng mga pasyente ko, kaya bang go home na daw ako. Tam tam, Noah built a great big ark. Rat tat tat tat, and a tom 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 goes family. Nananig, sing! It's going to rain. Here comes the yung mga bird na nagja-jump. Here comes the animals, 7 by 7. Hindi ka matalo pag may picture. Kumpun na siguro si Rupam Jayan. Picture na daw, tapos tara na, alis na tayo. Dali. Oh, tita, brown. Power! Power! Swagger! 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 Yung cellphone ko natumba na, nagpakamatay na. How are you feeling, babe? Tumba ka. Kawawa ka naman. Mag-slide ka na sa upuan, best. Uwi na kami, guys. Hala daw madami ng mga bata. Kung kailan madami ng kids, uwi na tayo, ano? Ang dirty mo na. Hey guys! So, dito na ako sa bahay. Sorry, hindi ko kayo na-update kanina pagdating namin kasi sobrang na-flat on bed na ako. Kagigising ko lang. It's already 7 p.m. And my January favorites is now out. Panoorin nyo na guys. Kung hindi nyo pa siya napapanood, I will leave the link down below. Antok na ako. I will leave the link down below so you can watch that video. And ayun, i-check ko pa pala yung schedule ko for tomorrow kasi hindi ko alam kung anong oras yung duty ko. So, wait lang guys.